Kamusta mga kaipak? Welcome back sa ating YouTube channel. Again, kung bago ka lang sa channel natin, Kahipak, huwag mo kalimutan mag-subscribe at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga latest videos natin. Yan. So today, hindi tayo mag-re-repair ng boat ngayon. So mag-review lang muna tayo ng aking action camera. Yan. So bago tayo mag-umpisa mga Kahipak, intro muna tayo, pasok. So welcome back ulit mga Kahipak. So ngayon ang gamit nating camera ay itong ang Dragon Touch Vision 4. Yan. So ano nga ba yung wind noise? Yan. So yan ang madalas na nagiging problema sa mga action camera. So masyadong malakas yung wind noise na. So itong mapag-uusapan natin ngayon mga Kahipak, no? Yung paano natin maaalis ang wind noise ng ating mga action camera na nakakabit sa ating mga helmet. Yan. So naging problema ko rin yung wind noise na yan. So ginawa ko na experiment ako kung paano natin siya maaalis. So nilipat-lipat ko ng pwesto yung ating external microphone dahil akala ko dahil lang sa pwesto. Tapos nagkabit din ako ng yung mabalahibo na cover ng microphone. So dinoble ko na, meron na siyang foam, tapos dinoble ko pa yun yung mabalahibo na yun na pang cover din sa microphone. So bumili ko nun, tapos ganun pa rin siya. So pag tumatakbo na ako, pag maandar na, malakas yung sagat ng wind noise na. So yun, naging problema natin yun. So ginawa ko, nag-research ako, naghanap-hanap ako ng mga solusyon online. Tapos may nakita nga ako sa FB na video, nag-modified siya ng kanyang Dragon Touch Vision 4 din. So minodified niya yun. So ang ginawa niya, doon ko nakuha sa kanya yung solusyon. Yan. So shoutout doon kay sir na yun, nag-upload ng video na yun sa FB. Malaking tulong yun. So ang ginawa niya, minodified niya na rin yung Dragon Touch niya. So yung built-in na 2.5mm input jack nito ng Dragon Touch, so minodified niya, ginawa niyang standard 3.5mm. So pinalitan niya na yun. Tapos ang ginawa niya, yung microphone, yung internal microphone, doon niya ikinabit sa kanyang 3.5mm jack yung isang wire. Tapos yung isa doon pa rin sa PCB board. So kaya pala malakas ang wind noise dahil dun sa internal mic. So kahit magkabit tayo ng external mic, tulad nga nito, meron tayong external mic, activated pa rin pala yung internal mic niya. So nagiging dual mic ka. Kaya pag umaandar ka, tumatakbo ka na, yung hangin na nasasalubong mo yung hangin, siyempre pag matuling ka, nasasagap pala ng internal mic yun. Kaya yun yung nagiging problema, kaya malakas ang wind noise. Halos hindi na marinig yung boses mo, pero static and wind noise na lang kahit sumisigaw ka na. So yun yung naging problema ko. So ang ginawa kong solusyon, sa akin kasi hindi ko pa siya na-modified, dahil di ko alam kung i-modified ko pa siya o hindi na. So ang ginawa ko na lang solusyon is tinanggal ko na lang muna yung aking internal mic. So
Yan, so wala na tayong internal mic, puro ano na lang siya, external na lang. So ayan, kaya wala na masyadong wind noise. So yung naging solution ko mga kahipak, no. Yan, so yun lang, yun ang tip ko sa mga gusto rin magkabit ng kanilang action camera sa helmet para mawala yung problema sa wind noise. So sa akin, ang ginawa ko lang, tinanggal ko lang yung internal mic. So tinago ko dahil para pag ibabalik ko rin siya kung sakaling naisipan ko ibenta tong ating camera. Kasi share ko na rin sa inyo mga kaipak. So meron na rin tayong GoPro na camera, nakakuha na rin tayo. So luckily nakabili tayo ng ating GoPro Hero 5. So actually second hand ko lang siya nakuha mga kahipak. So sinerte lang tayo kasi makinis pa yung unit, as new pa, parang bagong bago pa. Wala nga lang siyang box pero kompleto pa yung mga helmet mount niya, yung cable nga nandoon pa, yung manual, yung sticker. Wala na nga lang siyang box. So nakalagay lang siya sa sa makeup kit kasi lady owner. So galing sa babae yung camera, lady owner siya, kaya maayos at makinis pa yung camera. So minsan lang daw nila gamitin pag may okasyon, yan, pag picture, content videos, yan. So naging good din yun. Minute ko siya sa Malolos yung isang araw. So yun, kaya nakuha natin sa magandang presyo. So sa ngayon hindi ko pa siya nagagamit, gawa ng wala pa tayong microphone adapter. So pinag-iipunan pa natin yan, microphone adapter. May kamahalan din kasi yung mga nakikita kong seller ng microphone adapter. So yung iba nakikita ko kasi 3,000 plus para dun sa microphone adapter lang. Pinakamababang nakita kong seller na nagbebenta ng kanyang microphone adapter nasa 2,700 plus yun yung presyo niya. So yun, pinag-iipunan pa natin yung ating microphone adapter. So pwede naman siyang gamitin yung sa GoPro natin, GoPro Hero 5, pwede na natin siyang gamitin. Kaso ang magiging audio natin is manggagaling sa ating cellphone. So yung ating external mic, kakabit natin dyan sa cellphone natin. Bale ang recording ng ating boses sa cellphone. Tapos isi-synchronize na lang natin yung audio and video sa ating editing. Doon natin sila pagsasabayin. So yun ang magiging solusyon na kung gusto na natin siyang gamitin. Pero sa akin kasi gusto ko naka external mic na rin tayo pag ginamit natin yung ating GoPro para less hassle na rin sa editing. So yun lang. Tapos ang kagandahan dito sa ating Dragon Touch Vision 4 ay yung kanyang view angle. So ito naka 170 wide angle siya. So sagap lahat ng kasalubong natin, unlike din sa isa nating camera. Kasi meron pa akong isang camera, yung una natin nabili natin sa Shopee, yung mga generic lang kasi yun, yung mga generic HD action camera. So nagamit ko naman din siya, kaya lang hindi ako masyadong naging satisfied gawa ng yung view angle niya is bitin. 140 lang siya, 140 view angle wide lang siya. So halos dito lang tong lane na to, itong dinadaanan ko, yun lang ang nasasagap niya. So yung kabilang lane, yan yung nakita yung kabilang lane na yung mga pasalubong, halos hindi na makunan ng camera yan. So nakukunan lang din sa malayo. Hindi katulad nito sa ating Dragon Touch, kuha pati kabilang lane, buong buo
buong kalsada nakukunan niya. So yun ang hindi ko lang na masyadong nagustuhan dun sa mga generic na action camera. Tapos pagka maglilipat na rin ako ng videos from camera to cellphone, medyo hassle kasi rin eh. Ang ginagawa ko pa kasi, tinatanggal ko pa yung memory card, ililipat ko sa cellphone ko para na makopya yung mga videos. Ganon, mga trabaho din siya. Iisa-isahin ko pa. Unlike dito sa ating Vision 4 na Dragon Touch, ito may wifi ito. So da-download mo lang yung application ng Dragon Touch, yung live TV na application nila, then ko-connect mo sa wifi ng camera para mag-connect yung cellphone mo. Tapos yun, makikita mo na yung mga videos na nakunan mo, yung mga pictures, yan, pwede mo siya i-download papunta sa cellphone mo. So hindi mo na kailangan tanggalin yung memory card. So yun, hindi mo na siya kailangan tanggalin yung memory card. So mas madali siya mag-transfer ng videos and photos papunta sa yung cellphone. Yan, so mas easy. So okay na rin para sa akin, no? Personally para sa akin, okay na rin itong Dragon Touch, itong Vision 4, para sa mga tulad kong starting motovlogger din. Yan, so maganda na rin siya at saka budget friendly na rin. So okay na to para sa ating mga nag-uumpisa. Pero kasi sa akin so yun na, nakakuha na nga tayo ng ating GoPro na Hero 5. So malamang siguro pag-iisipan ko kung ibebenta ko to o still gamitin ko pa rin. Kasi iniisip ko kung yung unang camera natin, yung HD na generic, yun na lang ang gagamitin kong second camera ko para dito sa unahan ng motor. Para sa akin nakatutok habang umaandar, nakatutok sa atin ng camera. Tapos ito binabala ko kung ano, ibebenta ko na lang para kaysa matambak, matago lang sa bahay, matambak, para magamit din ng iba, yung mga gusto rin mag-umpisa ng motovlogging. So baka ganun ang gawin natin mga kahipak. Para sa ngayon, ito lang muna ang ginagamit ko, itong Dragon Touch Vision 4 natin na camera. So maganda naman siya, tingnan nyo, maganda yung videos na malinaw. Saka gusto ko rin dito kasi may EIS, so or electronic image stabilization. So kahit ganitong maalog, nalulubak tayo, hindi masyadong maalog yung videos natin. So hindi siya masakit sa mata panoorin, hindi masakit sa ulo. So nakaano nga pala ako rito mga kahipak, ang gamit kong resolution 720p, tapos naka 120 fps ako o 120 frame per second. So yun ang gamit nating resolution, yun ang setting natin dito. Tapos ang EIS natin or electronic image stabilization is naka on. Yan, tapos naka external microphone tayo, nasa loob ng ating helmet yung mic. And so sa ngayon alos hindi na nga ako sumisigaw, hindi na ako normal na lang yung pagsalita ko, unlike dati yung malakas pa yung noise nya. So ngayon halos bumubulong na nga lang ako kasi parang kinakausap ko na lang din yung sarili ko. So ganun.
ganun na siya kalinis sumagap ng boses. So, yun lang mga kaipak, yun lang ang ano natin ngayon for today. So, share ko lang paano yung paano ko naalis yung problema sa wind noise. So, yun lang mga kaipak, maraming salamat. This is your Vape Doctor. So, again, kung bago ka lang dito sa channel natin, huwag mo kalimutan pindutin ng subscribe at notification bell. So, para updated ka sa mga latest videos natin. Again mga kaipak, maraming salamat sa mga suporta nyo. So, dito na lang tayo, dito na tayo magtatapos. So, this is your Vape Doctor. Thank you for watching. Signing off.